Hello at welcome sa Cloud B Movie Recap. Ang pelikulang ikukwento natin ngayon ay ang Mortal Kombat Legends Scorpion's Revenge. Bago tayo magsimula, ay maari lamang mag -iwan ng subscribe, like and share. Halina simulan na natin. Ang pelikula ay nagsisimula sa isang scorpion na nakikipaglaban sa mga langgam at pinapanood ito ng batang nagngangalang Satoshi. Sinabi ng kanyang ama na nagngangalang Hanzo na ang buhay ng mga insekto ay napakalupit. Ngunit ang Scorpion ay may malakas na pagnanais kaya kailangan ni Satoshi na maging malakas ang kanyang isip at puso. Dali-dali silang bumalik sa kanilang nayon, ngunit napansin ni Hanzo na tila walang mga tao doon at kakaiba ang kanyang nararamdaman. Dahan-dahan silang naglakad patungo sa kanilang tahanan at bigla silang inatake ng mga ninja sa ibang angkan. Nilabanan niya ito at pinatay niya, ngunit dahil sa marami ang mga ito ay agad silang tumakbo upang tumakas. Nang makauwi na sila ay nadat na nila ang walang buhay at dugwang asawa ni Hanzo na si Harumi. Lumuha ang kanyang anak at naging matindi ang galit ni Hanzo. Inatake sila ng mga ninja at isa-isa ni Hanzo pinatay ang mga ito sa brutal na paraan, sinubukan tumakas ng iba pang ninja ngunit walang pinalampas na buhay si Hanzo sa kanila. Subalit, si Satoshi ay hawak ng nagnangalang Sub-Zero, binyantaan niya si Hanzo na huwag itong lumapit kundi ay papatayin niya ang anak nito. Tinanong ni Hanzo kung ano ang kailangan niya. Pinaluhod niya si Hanzo at binalutan niya ito ng yelo. Subalit pinatay pa rin ni Sub-Zero si Satoshi sa harap ni Hanzo. Sinubukan ni Hanzo makatakas sa Yellow at sinabi niya kay Sub-Zero na mamamatay ito sa kanyang ginawa. Isang atake ang ibinigay ni Sub-Zero kung saan ay namatay si Hanzo. Habang nagme-meditate si Liu Kang sa malaking templo, bigla na lamang namatay ang lahat ng kandila sa paligid niya at naramdaman niya na may tao sa silid, Naglaban ang dalawa at pinakiramdaman ni Liu Kang ang kalaban hanggang sa mapabagsak niya ito, dito niya napagtanto na ito pala ay si Lord Raiden, humingi ng tawad si Liu Kang sa kanya, napahanga si Raiden at sinabi na oras na upang maghanda. Ito naman si Johnny Cage at nakatanggap siya ng tawag mula sa kanyang agent na pinapapunta siya sa China sa isang proyekto. Samantala, nakikipaglaban naman ang babaeng nagngangalang Sonya Blade sa isang lalaki sa street fight, habang nakikipaglaban siya ay napabagsak siya nito at muli niyang inalala ng una siyang sumali sa military sa pamumuno ni Jax. Sa panahon na ito ay minamaliit siya ni Jax dahil isa siyang babae. Ngunit pinatunayan na siya ang pinakamagaling sa lahat, tumayo si Sonya at muling nilabanan ang lalaki hanggang sa mapabagsak niya ito, isang lalaki ang nagbigay kay Sonya ng isang scroll at binalaan niya ito na sasaktan niya ang lalaki kapag mali ang impormasyon na ibinigay nito. Nagising si Hanzo sa ibang mundo na tila impyerno, ang kanyang kamay at paa ay may nakatarak na patalim, dumating ang isang demonyo at naghahanda ng kanyang gagamiting sandata upang pahirapan si Hanzo, ang kanyang sigaw sa pagpapahirap ay magbibigay ng kasiyahan sa kanilang Panginoon na si Shinak. Nagsimula siyang saktan si Hanzo at nagsasalita ito na hindi maintindihan ng demonyo kaya lumapit ito upang pakinggan ang sinasabi nito, subalit agad siyang kinagat ni Hanzo sa tenga at ang dugo nito ay lava, ito ang ginamit niya upang tunawin ang kadena at makatakas, inatake niya ang demonyo at pinatay niya at dahil dito nagsilabasan ng iba pang demonyo sa paligid, subalit walang takot na nilabanan ni Hanzo ito at pinatay niya. Pinuntahan ni Hanzo ang kinaroroonan ni Shinnok at ibinato niya ang pugot na ulo ng demonyo, ngunit ang naroon ay si Quan Chi, inatake niya ito at sinabi na nais niyang bumalik sa kanyang tahanan. Ginamit ni Quan Chi ang kapangyarihan niya upang patalsikan si Hanzo, sinabi nito ang tungkol sa gaganapin na labanan na tinatawag na Mortal Kombat, kailangan niyang makuha ang susi upang mapalaya si Shinnek sa bilangguan, nangako si Quan Chi na tutulungan niya itong makapaghigan kay Sub-Zero at makakabalik siya kanyang pamilya kung gagawin nito ang kanyang inuutos. Pinalitan ni Hanzo ang kanyang pangalan ng Scorpion. Sa sandaling ito ay nakipagkilala si Johnny kay Lord Raiden at sa iba, sinabi ni Raiden na kailangan nilang manalo sa torneo upang mailigtas nila ang Earth, nakarating na nga sila sa isang isla sa ibang mundo, at sa malaking templo ay naroon na ang mga nilalang at iba pang kalahok sa gaganaping laban, lumabas na ang matandang si Shang Tsang at tinutugunan ang mga mandirigma. Sinabi niya na kailangan manalo ang realm nila ng sampung beses upang makuha at pamunuan ang ibang mga realms, ang out realms ay nanalo sa huling siyam na paligsahan, samantala, Si Scorpion ay palihim na nag sa templo at pinatay niya ang dalawang bantay sa tabi ng estatwa, pinasok niya ang loob ng estatwa upang hanapin ang susi. Dito nga ay napagpas siya ni Shang Tsung na magbigay ng kasiyahan sa iba, pumasok si Kano kasama si Jax bilang bilanggo. Dali-daling pinuntahan ni Sonya si Jax upang tulungan subalit isang barrier ang nakaharang, sinubukan niyang suntukin ang barrier ngunit masyado itong matibay, sinabi ni Jax kay Sonya na magiging maayos lang siya at sinabi niya kay Shang Tsung na nais niyang umalis, pinakita niya ang labasan ngunit kailangan muna niyang talunin ang kanyang champion bago siya makaalis, lumabas ang malaking nilalang na si Goro, at ang iba ay sinisigaw ang pangalan niya, isang malakas na suntok ang binigay ni Jax kay Goro ngunit walang epekto ito sa kanya, isang suntok din ang pinakawala ni Goro at napatalsik niya si Jax. Samantala, tinangka ni Scorpion na nakawin ang susi ngunit naroon si Raiden at pinigilan siya, Sinabi nito kay Scorpion na huwag siyang magtitiwala kay Quan Chi at hinikayat niya si Scorpion na kumilos tulad ng isang malayang tao. Samantala, patuloy pa rin pinapahirapan ni Goro si Jax at ang mga manunood ay masayang pinapanood ang laban, sinabi ni Shang Tsung na huminto na si Goro sa paglalaro nito at tapusin na niya ang laban, kinuha niya si Jax at pinutol nito ang dalawang braso nito, nang papatayin na ni Goro si Jax ay lumabas si Raiden at pinahinto niya ang laban dahil hindi pa nagsisimula ang Mortal Kombat, pinagaling niya ang braso ni Jax at sinabi na naroon sila para sa Mortal Kombat at hindi ang pagiging barbaro, si Johnny ay hindi naniniwala sa kanyang nakikita at inaakala na siya ay nasa pelikula lamang. Sa oras na ito ay pinadala ni Shang Tsung ang mga kalahok sa Mortal Kombat sa iba't ibang lugar sa isla. Si Johnny ay napunta sa abandonadong kastilyo kung saan ay naghahanap siya ng pagkain, nagpakita sa kanya ang isang nilalang na si Baraka at inatake siya nito, iniwasan ni Johnny ang mga atake at tumakbo siya upang tumakas, ginamit ni Baraka ang kanyang patalim kung saan ay nagkaroon ng apoy at kumalat ito sa kastilyo, dahilan ng unti-unting pagkawasak ng busali, patuloy pa rin si Johnny sa pagtakbo at matagumpay siyang nakatakas kay Baraka at sa gumuguhong kastilyo. Dito nga ay naglalakad si Sonya sa kagubatan ng bigla inatake ng invincible na nilalang kung saan ay napabagsak siya. Tumakbo si Sonya at sinabi na harapin siya ng nilalang. Nakaisip ng paraan si Sonya, ito nga ay ang pagamit niya ng putik upang makita ang kalaban, dahil dito ay nagawa ni Sonya labanan ito at mapatay ito. Ang mga ninja ay hinahabol ni Scorpion at nahuli niya ito. Tinanong niya kung nasaan si Sub-Zero ngunit tumanggi itong magsalita, dahil dito ay pinatay ni Scorpion ito. Samantala, nakikipaglaban naman si Liu Kang sa babaeng si Katana, sinabi ni Liu Kang na ayaw niyang saktan ito. Pinabagsak si Katana ng ilang beses at sinabi na gagawin niya ang lahat sa torneo upang manalo. Tinanong ni Katana paano siya mananalo sa laban, sumagot si Louie Kang na meron siyang pag-asa, kaya napagpas siya ni Katana na umalis na lamang. Umanga si Shang Song sa mga mandirigma na taga-earth, Binanggit niya na nagpadala siya ng mga mercenario na tinatawag na Black Dragon at inutos niya dito na patayin ang lahat ng mga taga-Earth. Agad na nagalit si Raiden at sinabi na hindi ito magtatagumpay sa kanyang plano. Nagkita ang tatlong taga-Earth at napagpasya na magsama dahil sa masyadong mahirap ang torneo. Hindi naman masaya si Johnny dahil hindi ito ang kanyang inaasahan at hindi siya gumagawa ng sarili niyang stunts. Nakarinig sila ng sigaw at agad nila itong pinuntahan at dito na nga nila nakita si Scorpion at pinatay nito ang mga Black Dragon. Sina kang at Sonya ay nais labanan si Scorpion ngunit pumagitna si Johnny at sinabi na magpahinga na lang sila kaysa lumaban. Gumawa sila ng campfire, nagpakita si Raiden at sinabi sa kanila na ang isla ay nasa gitna ng realms at kailangan nilang maging alisto. Sinabi ni Scorpion na magtago muna sila sa kagubatan hanggang sa matapos ang torneo ngunit tumanggi sila at umalis na din si Raiden at Scorpion, nagpatuloy sila sa paglalakad ngunit isang Black Dragon ang nakamasid at buti na lang ay pinatay ito ni Scorpion, dumating na ang tatlo sa tulay ang ilang mga Black Dragon ay napalibutan sila, Sinabi ni Liu Kang na makakaligtas sila at napagtanto niya na isa sa mga Black Dragon ay si Scorpion na nakabalat kayo, inatake niya ang mga kalaban at isa-isa niyang pinatay ang mga ito. Napalibutan si Liu Kang at nagkonsentrate ito at naiwasan ang mga bala ng baril, nilabanan niya ang mga kalaban at isa-isa niyang pinabagsak ang mga ito. Nagpakita si Kano at nagsimulang magpaputok ng baril sa kanila. Dumating si Sub-Zero at sinipa niya si Kano at sinabi na sinisira nito ang torneo. Nakita ni Scorpion si Sub-Zero at galit niya itong inatake at sinabi na mamamatay ito sa kanyang ginawa. Nagtataka naman si Sub-Zero at tila hindi alam ang sinasabi ni Scorpion, naglaban ang dalawa ng matindi hanggang sa masaksak niya si Sub-Zero ng yellow at nahulog sila sa bangin at bumagsak sa matulis na bato. Sinunda ni Sonya si Kano, dito naman napagtanto ni Liu Kang na kailangan ni Johnny sundan si Sonya dahil ito ang kanyang tadhana, kaya kinamayan ni Johnny si Liu Kang at sinundan si Sonya. Samantala, si Quan Chi ay nagpakita sa naghihingalong si Scorpion at sinabi na nadismaya siya dito, ibinunyag ni Quan Chi na hindi si Sub-Zero ang pumatay sa kanyang magina at sinabi na siya ang gumawa ng pag-atake sa kanilang angkan, gamit ang kanyang kapangyarihan ay nagbago siya ng anyo bilang Sub-Zero at inutos niya sa mga ninja na patayin ang angkan ni Hanzo, Naalala ni Scorpion ang mga sinabi niya sa kanyang anak tungkol sa Scorpion, dahil dito ay muling bumangon siya na may galit at may pagnanais na maghiganti. Samantala, nakarating na si Sonya sa gusali at nakita niya doon si Jacks hawak ni Kano. Pinakawalan nito ang mga halimaw at demonyo, matapang na nilabanan ito ni Sonya ngunit masyadong malakas ang mga ito kaya napabagsak siya. Nakarating na din si Liu Kang sa kastilyo at humanga si Shang -Sang na nakaligtas ito, Pinakawala nila si Goro at ito ang huling makakalaban ni Liu Kang, sa kanilang paglalaban ay lamang si Goro sa lakas, kaya inutusan ni Shang -Sang si Quan Chi na bigyan siya ng alak para sa paghahanda sa kanyang pagkapanalo, sinunod ito ni Quan Chi at naglagay siya ng lason sa inumin. Sa kabilang dako, naghahanda ng kainin ng demonyo si Sonya nang biglang nagpakita si Johnny at inatake ang kalaban upang mailigtas si Sonya, Walang hirap na nilalabanan ni Johnny ang mga halimaw at demonyo at nakisali muli si Sonya sa laban hanggang sa matalo nila lahat ang mga ito. Pinyantaan naman ni Kano na papatayin niya si Jax, kinagat ni Jax ang kamay nito at nagkaroon sila ng pagkakataon na atakihin si Kano, ginamit naman ni Kano ang kanyang laser at naiiwasan naman ito ni Sonya, at isang atake ang binigay ni Sonya na nagpabagsak kay Kano. Sa kastilyo ay patuloy pa rin ang labanan ni na Liu Kang at Goro. Dito nga ay nalaman ni Shang Tsung na may lason ng alak at nagalit ito sa pagtatrader ni Quan Chi sa kanya. Ginawa ni Goro ang pagtanggal ng braso kay Liu Kang. Ngunit inatake ni Scorpion si Goro at pinatay niya ito. Sinabi niya na naroon siya para kay Quan Chi. Ngunit inutos ni Shang Tsung na labanan si Liu Kang. Naghanda ang dalawa sa laban subalit ni yakap ni Scorpion si Shang Chi at binyantaan na papatayin niya ito. Dahil dito ang Earth Realms ang nanalo sa tornyayo, bago umalis si Shang Sang, ay sinabi nito na ang Emperor Shao Kahn ay maghihiganti, sinabi ni Raiden na kailangan na nilang umalis dahil gumuguho na ang isla dahil sa pagalis ni Shang Sang. Daglaban sina Scorpion at Quan Chi habang gumuguho ang kastilyo, hindi nakapalag si Quan Chi sa matinding lakas ni Scorpion kung saan ay sinaksak niya ito at kinuha ang mga braso nito hanggang sa patayin niya ito sa pagguho ng kastilyo ay hinayaan na lamang ni Scorpion na mamatay siya dito. Samantala nakatakas na ang taga Earth Realms at nagsaya dahil nailigtas nila ang mundo, humingi ng tawad si Liu Kang dahil nabigo siya, sinabi ni Raiden na ang tadhana ni Liu Kang ay matalo si Shao Kahn. Dito nga ay ipinalam ni Shang Tsung sa kanyang emperor ang mga nangyari, kaya inutos ni Shao Kahn na tipunin ang hukbo para sa kanilang paghihiganti. Dito na nagtatapos ang pelikula, Salamat sa panonood hanggang sa susunod na video.